Gimas niya, oh. Pau, na ini. Manantayon. Para manantayon ka kabsat. Gimas in George. Gimas in George. Manantayon. Pau, Gimas in George. Nagbanglo. Tikman na natin at hanguin na natin kakabsat. Okay na to. Kasi yung init pa ng banga, yung pa yung magluluto sa mga gulay. Ayan, mas niyo. Oh, pau, na ini. Manantayon. Para manantayon kakabsat. Gimas in George. Gimas in George. Manantayon. Nagbanglo. Oh, kakabsat, tingnan nyo. Kumukulo pa siya. Kaya tama lang natanggalin na natin. Hanguin na natin. Yan oh. Oh, borborik. Sarap naman oh. Ito na yun.
Nagbanglo. Sarap ng patani. Oh, James and George. Sabaw. Oh, James and George. Yan, magandang tanghali po sa inyong lahat kakabsat. Kain na po tayo. Yan, nagluto tayo ng inabraw. Mantayon. Isina ko. Lord, maraming salamat po dito sa blessings na binigay nyo. Basbasan nyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Higop muna tayo ng sabaw. Napuy. Nakaluto. Ang daming manok kakabsat. Nakawala yung mga manok ni tatay. May sapay. Sili. Pangpaimas mangan. Patani nagbanglo kakabsat. Hindi masam. Saluyot. Tilapia. Ang pareya. Ang sarap nung saluyot tsaka patani na mag-combine. Sitaw saluyot kakabsat. Siyempre, kabsat, 2 hits tayo. Sarap kumain. Lalo na pag yung mga ganitong ulam, dinengdeng, inabraw. Patani, masarap. Oh, gimos yan. My favorite part. Ulo. Ay na po. Hindi masin. Sabi tayo naman nun. Sabay sili. Opo. Ano ba? Crispy-licious. Lord, maraming salamat po dito sa binigay niyong blessings. Napakasarap at naabusog na naman po ako. Napakasimpleng ulam pero napakasarap. Maraming salamat po, Panginoon. At always ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. At always niyo po silang bigyan ng lakas para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. Ngayon soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya, and then they will live happily ever after. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.